Laki naman masyado niyan. Ay, ito lang yung nakita ko dong malaki. Yung iba maliit na eh. Ay na mag-vista na. Ganyan lang. Dito ka sa gitna. Yan. Ano? Hindi pag iurong mo banda sa ilong mo. Hindi, iurong mo. Ayan. Pwede ka bang umupo, tapos itaw mo yung mukha mo doon para makakulo. Yan. Happy birthday to you. Yay! It's my birthday! Ta-da! I don't need money, man, I don't need cash. The only thing I need is a shorty real bad. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perfect